Hello mga Yinyens, mga Yinyens, no, andito tayo ngayon sa Yamaha, no, Yamaha Binmali Pangasinan mga Yinyens, no. Mga Yinyens, i-vlog ko lang dito yung mga available na motorcycle dito mga Yinyens. Okay mga Yinyens, tama yan, samahan nyo ako. Location yung mga Yinyens, no, ito papunta ng bayan ng Lingayen, papuntang Lingayen mga Yinyens. Yan, may gasolinan sa katabi niya. Kasi ito mga Yinyens, papunta ng mga Yinyens, Dagupan, Pangasinan. Ayan mga Yinyens, no. Nasa highway lang siya, may tapat siya ng Pispan. Ayan. Ito may yan, so Yamaha, andito yung mga nag-aayos yan. Saka ito may yan, so Barangay Binmali Pangasinan. Para may yan, silipin natin sa loob. Sundahan natin yung, yung mga available motorcycle dito. Ayan. Para makita mga yan. At saka may yan, no, Gcash accepted here. Pwede pala dito Gcash mga yan, no. Tara. Ang may yan, yung available na motorcycle dito is yung naman yan, yung Casio, yan meron sila. Tapos meron din sila andoon yung Mio Gear. Sa katabi ng Mio Gear is yung Sniper available dito. Saka yung naman yan na ito, yung Mio na Yamaha color blue. Ano yun sa 125i. Yes, dalawa yung kulay na available dito, yung dito sa harap. Kasama yung na dito naman sa gilid yung Aerox na Yamaha. Means dito naman yan, kulay puti yung Aerox dito, andito. Tapos ito kulay itim na Aerox available dito. Tapos yung Mio na 125i at yung kulay pink. At saka may yan na available dito yung Yamaha ano to? X is Swiss. Ayan. X is Swiss. Ano yun yan? So, tapos yung Sniper available dito mga yan. So, ito, Sniper. Ayan. Tapos yung ano mga yan, so, may Inmax din available dito. Ayan. Tapos yung pan-classical naman yan, yung Yamaha YTX available dito. Yung may yung Sniper dito, available din. Yung may stock dito sa Yamaha Binmali Pangasinan. Okay mga yans, no, yun lang mga yans, no, yung sa araw ito mga yans, no, dito sa may Yamaha Binmali Pangasinan sa along highway lang siya dito sa Barangay Big. Okay mga yans, salamat sa pag God bless you, mga power keep, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yans.